kailangan ko rin makita yung ganitong view. Diba? Ano ito? Ganda, no? Ilocos Norte. Nakara. Ha? Nakara. Hawaii. Ah, ganda ng mga gusali, oh. Oh, tingnan. Tignan? Ha? Ako tignan? Ganda, tignan mo na, saglag mo. Picture tayo, picture. Ganda ng view. Ganda ng tulay.
Tara. Ayaw mo? What a view. Ganda. Nice. Tignan mo. Ganda, no? Patayin mo na mag-iimik. Ah.